Manungan ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga is istoryaan ti kaadwang. Ay aning ibagaken ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idiken itata. So hello guys, it's me again po, katulong for today's video is kakain tayo ng ethylene oxide with egg. Tara kain. Mahalaga lamang po na lagyan ng konteksto itong mga advisories ng mga European countries tungkol sa isang brand ng instant noodles na sobrang popular dito po sa Pilipinas. Mahalagang pag-usapan po ito dahil ito ngang Lucky Me ang ginagawang ulam ng marami sa mga mahihirap nating kababayan. Kasi kung wala namang pambili ng karne, maaaring iulam ang Lucky Me noodles at pansit kanton sa kanin dahil malasa na po ito at medyo panawid gutom. Malaking bagay din ang instant noodles sa mga relief efforts sa panahon ng bagyo at ng lindol. Ito ang laman ng bawat relief pack kasi tubig na lang ang kailangan at solved ka na. Saan po nagmula ang kontrobersya? May ilan kasing European countries na naglabas ng health and safety advisories na nagbabala laban sa pagkain ng ilang klase ng Lucky Me. Kasama po dito mga bansang Ireland, France at Malta. Ang mga bansang ito, pinaparecall daw ang ilang batch sa mga binibentang Lucky Me dahil sa na-detect na ethylene oxide sa mga noodles na ito na maaaring makasama raw sa kalusugan ng mga kakain. Ang ethylene oxide po ay isang kemikal na madalas ginagamit na pesticide o pamatay ng peste at pati na rin ng fungi at bakterya. Pero kailangan din po ng paglilinaw at paghihimay. Halimbawa po sa Ireland, sa nilabas na advisory ng Food Safety Authority of Ireland, ang pinaparecall lamang ay isang batch na may best before date na July 20, 2022 na ginawa sa bansang Thailand. Ayon sa Food Safety Authority, hindi aprobado ang paggamit ng ethylene oxide sa mga pagkain na binibenta sa mga EU countries. Pero ang dagdag din ng Irish Food Safety Authority, hindi naman ito acute health risk sa mga kakain. Pero importante raw tandaan na ang matagalang pagkonsumo ng kemikal na ito ay maaaring magdulot nga ng health issues. Kaya't importante raw na iwasan ang exposure dito sa ethylene oxide. Ayon naman sa Environmental Health Directorate ng Malta, ang mga nasabing produkto ay hindi dapat kainin dahil sa tinatawag nitong high levels of ethylene oxide. Walang sinabi ang Malta kung saan manufactured ang mga Lucky Me noodles na ito. Pero sa website nito, nakasad ang mga lot numbers sa mga noodles na kanilang tinesting. Kasama dito ang Canton Chow Mein, Hot Chili, Beef Flavor, Calamansi at Chili Mansi. Ano ba itong ethylene oxide? Tinatawag din po itong oxyrene at hindi naman talaga ito nilalagay sa pagkain. Industrial chemical po ito para sa paggawa ng halimbawa, mga antifreeze, polyester, mga textiles, detergents at mga adhesives. Ginagamit din po ito ng hospital workers pang sterilize ng medical equipment. And in very small amounts, ginagamit din ito pamatay ng mga peste sa mga food products. Ano po ang epekto ng kemikal na ito? Ayon po sa US Centers for Disease Control, ang ethylene oxide ay maaring magdulot ng sakit ng ulo, pagsusuka, pagtataya at hirap sa paghinga. Ayon naman sa US EPA o yung Environmental Protection Agency, ang chronic exposure sa kemikal na ito ay maaaring maging carcinogenic o magdulot ng kanser sa mga tao. Yun lang, wala pa pong malinaw na pag-aaral kung gaano kalaking exposure sa kemikal na ito ang maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan. Sa iyo, minsan na nakakatawa sa iba, ang pagkain ang inuuna nilang tinitipid. Bakit? Dahil meron silang ibang inuuna na pinaggagastusan. Luho, bisyo, lakwatsa, para meron lang maipakita sa Facebook, para merong ipagmalaki sa mga kapitbahay at kaibigan. Tinitiis na magutom para mabili, makuha yung hilig. Pero umpisa lang na makikita mong masaya sila. Pagkatapos nilang magmayabang, miserable ang mga yan. Mas masaya ang mga taong busog kahit na walang pera. Amen? Ang Diyos din po si Jesus, ayaw din nakikita ang mga tao
na nagugutom. Gusto niya busog sila. Kaya gumawa siya ng paraan para pakainin sila. Yan po yung tandaan natin. Pag tayo ay nagugutom sa ating buhay, ang kailangan lang nating gawin ay lumapit sa Panginoon. Lumapit sa Diyos. Hindi tayo papabayaan ng Diyos. Lalong-lalo na kung tayo ay nagtitiwala sa Diyos. Binubusog ng Diyos unang-una ang ating mga isip, ang ating mga puso, ang ating kaluluwa. Sa anong paraan? Sa pamamagitan ng Kanyang salita. Kung mababasa po natin ng ibang version ng ebanghelyong ito, ng milagro ng pagpaparami ng pagkain, ng tinapay at ng isda, ang Panginoon ay nagtuturo sa mga tao bago niya pinakain. Hindi man napansin ng mga tao na gutom sila physically kasi busog ang kanilang puso, busog ang kanilang kaluluwa. Ang pinagkakaloob ng salita ng Diyos